Kooperatiba? Negosyo kooperatiba. Bago ng kooperatiba? Sumali kaya? May bayad ba? Maging miyembro ng kooperatiba? O di kaya'y meron din kayong benepisyo? Paano kaya? Narito na ang sagot sa inyong mga katanungan. Kooperatiba, kasama ang Cooperative Development Authority Regional Office 1. Isang oras na programang mag-aatid ng tamang impormasyon, gabay at tulong patungkol sa kooperatiba at iba pa. Coop Balita, kasama ang Cooperative Development Authority Regional Office 1. Lamang sa Tulong Balita Online. Pasyon ng bayan, tutulungan tayo na maghahatid ng tamang impormasyon balita. Stasyon ng bayan, tutulong sa mamamayan. Ang stasyon ng bayan na may puso sa mamamayan. Stasyon ng bayan na kakampi ng mamamayan. Stasyon ng bayan na asintado sa serbisyo publiko. Balita Online. Tulong Balita Online, tulungan tayo. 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 Tulong Balita Online, i-search nyo lang sa Facebook. Maganda ang balita, bawal dito fake news. Mapapanood mo ng live dito lang sa Facebook. I-click mo lang ang like para tuloy-tuloy ang good news. Shout out sa ating mga kababayan all around the world, pwede nyo subaybayan. Tulungan tayo, yan ang susi at kailangan. Luzon, Visayas, Mindanao, tayo'y magbigayan. Solid talaga ang Pilipino pagdating sa serbisyo ay aktibo. Di mo maitatanggi kahit na kanino. Pagtulong ang usapan, tayo'y agresibo. Positibo lahat ng Pilipino. Magsama-sama tayo sa iisa na plano. Gamitin ang talino, yan ang ating abono. Samahan mo kami, tulungan tayo. Kaya kung ako sa'yo, manood ka na kaibigan. Dito sa programang Tulong Balita Online, tulungan tayo, yan ang ating punchline. Maghahatid ng balita sa inyo through online. Tulungan tayo. Tulungan tayo. Tulungan tayo. Tulungan tayo. Tulong Balita Online, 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 tulungan tayo. Panalo ka sa Centrum Fuel, panalo ka. Anong lakas ng Centrum Fuel? Centrum Fuel, ang lakas. Ano mang uri ng sasakyan, matulina kay gaan-gaan. Kayang-kaya, di luman, may Centrum Fuel na riyan lang. Panalo ka sa Centrum Fuel, panalo ka. Anong lakas ng Centrum Fuel? Centrum Fuel, ang lakas. Centrum Fuel, ang lakas. Centrum Fuel.
Aristolio Trading. We offer printing paint supply, t-shirt printing, screen printing materials, and screen photographic. Aristolio Trading is located at Karanglaan District, Dagupan City. For more inquiries, please call us at telephone number 636-5214 or cell phone number 0908-3912-717. Kooperatiba? Negosyo kooperatiba. Baguunang kooperatiba? Sumali kaya? May bayad ba? Maging miyembro ng kooperatiba? O di kaya'y meron din kayong benepisyo? Paano kaya? Narito na ang sagot sa inyong mga katanungan. Kooperatiba, kasama ang Cooperative Development Authority Regional Office 1. Isang oras na programang mag-aatid ng tamang impormasyon, gabay at tulong patungkol sa kooperatiba at iba pa. Coop Balita, kasama ang Cooperative Development Authority Regional Office 1. Lamang sa Tulong Balita Online. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At
i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay, sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19.
sa kooperatiba. Magbuo ng kooperatiba. Sumali kaya? May bayad ba? Maging miyembro ng kooperatiba? O di kaya'y meron din kayong benepisyo? Paano kaya? Narito na ang sagot sa inyong mga katanungan. Balita kasama ang Cooperative Development Authority Regional Office 1. Isang oras na programang maghahatid ng tamang impormasyon, gabay at tulong patungkol sa kooperatiba at iba pa. Coop Balita kasama ang Cooperative Development Authority Regional Office 1. Lamang sa Tulong Balita Online. Espesyal ang alamin sa mga sa pasta dahil kung tama ang lasa nito, natilabagay ang alat na labensa sa pasta. Sa katunayan, isa na ito sa naging best-sellers na sa restaurant. Sa halagang 170 pesos per order, pwede pa din ang manikman ang kakaibang pasta nito. Dito naman kay Chef Clyde Maganduluhan, ang alam niya sa mga bansa, ang making vegan na namimihan. Sobrang nakakabusog ang isang empanada sa halagang 50 to 85 pesos. May order na ito kaya siguraduhin na nakontak niyo si Chef para matikman niyo ang special na pagkain. Nakakatakang dito, tikman na ang mga pagkain ito bukod sa kakaiba, mura, malasa, at tatalagos pa. Hanggang sa muling pag-trip, ito po ang ilang Alameda City Barangay Standard na sila na ito ang libreng Magandang araw mga kaibigan sa hilig ka masasaysayan, mga nakakabang bibigyan at kung ano-ano kaalaman tungkol sa ating bayan. Pues, nandito na ang alam mo, ano na natin at ang news. Ako po ang mga kaalam sa Subenjan at ngayong araw, mayroon tayong bago matutunan. Ang tanong, Baguio City nga ba ang mga mundo na nasa likod ng Arab Islands? Mga kaalaminos, nagtataka rin ba kung ano ang mga mundo na nasa likod ng Arab Islands? Tara, alamin natin kung ano ang opinion ng mga alaminians.
Parang alam natin ang kaliwangan, alam natin straight from the expert. Siya si Mr. Chester Cassie ng Central Analysis. Yung panalo ng mga bundok sa bundok na nakikita natin sa ating mga underline, within ating underliners, na yun po yung bundok na tinatawag natin mountain range ng Santo Tomas sa tubo sa Bigit in particular. So meron po siyang 2,260 more or less po na height o metro na tinatawag natin above sea level. Ayon pa sa Seno, ang Tuba Benguet ang lugar kalapit ng Baguio City at ang nakikita sa Hanad Islands ay ang pinakamataas na bahagi nito. Kilala ang Tuba Benguet dahil mula sa Baguio City. Kita dito ang dalawang radar sa tuktok ng bundok. O kaya mga alamin na sa no, sila. Kung may mga tatanong lang at kaalaman mo yung nais malaman, i-message na ako o sa Facebook page na Alamin sa akin at sabay-sabay natin itong alamin. Muli, ako si Benjamin Tignatat, ito ang Alamin natin, Alaminos. Sa gitna ng mga battle ng COVID-19 pandemic, nananatiling matatag ang pangungusod ng Alaminos. Kasabay ng hangarin ng ating butihing Mayor Art Ryan sa Celeste na maging ligtas ang kanyang mga mamamayan. Pinaigting ito ang pagkikipag-ugnayan sa nasyonal na pamahalaan upang makagawa ng mga programa at proyekto sa larangan ng healthcare services upang malabanan ang pandemya at para sa lalong itong ulad ng lungsod lalo na sa sektor ng turismo dito. Ang pinagmamalaki ng syudad na Hundred Islands National Park ay patuloy na inihahanda at pinagaganda habang kaunti pa lamang ang mga tao ngayong may pandemya upang muling sa pagbubukas ito sa publiko ay maging larawan ng isang world-class tourism destination. Hindi lamang sa regiyon kundi maging sa buong bansa. Ilan sa mga bagong ginagay dito sa Lupa Wharf ay ang Seawall Phase 1 and 2, integrated plate equipment, LED platform, concrete pavement, garden trellis, decorative lights and water mist, LGBTQIA+ gazebo, waiting shed for senior citizen, at solar street lights. Patuloy din naman ang pag-upgrade ng mga guest houses na makikita sa mga isla ng Pierce Island at Quezon Island at maging ang 2-story multi-purpose view deck sa Ramos Island upang masiyayan ang kagandahan ng kabig-habig-hami at pagpusong Hundred Islands National Park. Ayon sa ating city engineer, ilan din sa mga kasalukuyang proyekto ng lungsod ay ang konstruksyon ng bagong legislative building na matatagpuan sa Barangay Poblasyon, pagtatayo ng mangrove fence sa Ruwet at Sabangan, konstruksyon ng perimeter fence ng ating slaughterhouse, at dialysis center at isolation facilities sa Barangay Balanay. Ipinapabot din ni Mayor Arthur Ryan Celeste sa mga residente ang Alaminos. Of course, yung mga infrastructure projects natin, yung nakapasok ng development fund na kailangan natin gasusin para sa ating infrastruktura every year. And itong development fund natin, mostly nakafocus dito sa pagpapaganda ng ating tourism infrastructure. At yun lang yung makikita ang investment natin sa lupa, yung lupa park natin, and mostly sa projects natin sa isla namin. Inaantay natin ang tourism boom, lalo na ang ating mga kababayan ngayon dito sa ating bansa. Sabihin lumabas at makapag-yari natin. At yun ang ating ginagawa na pagdating nila dito sa aming CDN, makikita sila
malaking pagbabago dito sa ating turismo. Ano tayo sa dito sa Tunay nga na sa kabila ng pandemya ay hindi pa rin makakalimutan ng lokal na pamahalaan ng Alaminos ang mga proyektong kanyang nasimulan. Mga proyektong magpapatuloy at magpapabangon muli sa kanyang sambayanan at magbabalik sigla sa mayabong at produktibo nitong ekonomiya para sa kapakanan at kabutihan ng kanyang mga mamamayan. Apat na ay meron naman isang hindi mo kulang. Pati mo sa apat na ay pero wala mo kasi Welcome to Manila City, the home of the Americans. Dito po sa Andalusia National Park ay sinusunod po natin ang ginagawa po natin mga health standard protocol. Here in the Andalusia Islands, we strictly implement no mask, no entry policy. Thermal scan. Social distancing is observed. We also install facial markers. We also observe social distancing in our motorboats. Sanitizing protocols like foot bath and hand sanitizing. No physical contact on the releasing and receiving of payments. For our environmental concern, we sustain the Basura Mountain Remote Program. Common experience, safe and fun-filled activities and adventure here in Hammer Islands.
Miss ko na po kayo. See you soon. Mag-relax. Many of the appeals to return to enhance political work. Feels like I'm with me, I'm really, I got
The point niya was, those type of viruses, mga gusto mag-incorporate dito sa halaman, meron po mga vacancies po dito sa halaman. And sa mga gusto mag-start rin po, for po tayo mag-start sa ating meeting. Thank you so much.
Again, sa mga gusto kong performer dito sa harapan, ang aming vacancies. Okay, sa mga gusto mo sa birthday perform, because for a while, at ito na pa sa ating guest for today. And i-invite again sa mga gusto mag-perform and maraming mga vacancy sa harapan. Thank you so much.
Let me acknowledge the arrival of our guest for today, CD Assistant Secretary Dr. Benito Rizmanga, sir, CD Assistant Secretary Madam Yamato Ladito, CD Assistant Secretary Sir Brown Villanueva III,
Executive Director, Sir Ricard Navaso, and Assistant Secretary, Madam Christine Ramos. Good morning.
May I remind you, we have 5 minutes left before we formally start the program.
Let me acknowledge the our city leader, Honorable Art Cecil. Sir, good evening.
And also acknowledge Councilor Corbett.
All right, a cooperative after to one and more. I just want to give everyone a happy and blessed new year. Today marks a new chapter in our lives that will give us opportunities and learnings to continuously grow as well. Well, seeing all of your faces, mukhang di naman kayo pagod, dahil tayo na tayo lugar. Mukhang fresh na fresh pa rin ang lahat. This afternoon is indeed looking good with all of your beauty smiles. Kahit na face mask tayo, kita-kita pa rin sa inyong mga mata. Okay? And I feel privileged to extend a warm welcome to all of you and thank you all for finding time and attending today's consultation meeting for agriculture, agrarian, aquaculture, farmers, dairy, and nature-owned cooperatives. Hosted by the Cooperative Development Authority in collaboration with the Department of Agriculture. And just to inform all of you, we're also webcasting live in Tulong Balita Online page. By the way, I know that Yatan Mecca, Cooperative Development Specialist 2 under Credentialism and Duty of Cooperative Development Authority Region 1, and I am your host for today's consultation meeting. Indeed, this is one of the invaluable group because you are one of the best weapons against hunger and poverty, and you have made life better for billions of people, right? And by working together and through this means, cooperatives will be able to provide our members and officers with a stronger, more viable economic future. All right, I know we are all geared up for our program today, but before we proceed, I would first like to recognize and acknowledge the presence of our lead bosses. We have oversight head in agriculture, agrarian, aquaculture, farmers, dairy, and nation folk cluster, CDA Assistant Secretary Dr. Virgilio Lazaro. Our oversight head in human services cluster, CDA Assistant Secretary Mirna Paladino. Our oversight head in credit and financial services, CSF, banking, and insurance cluster, CDA Assistant Secretary Vidal Villalobos. Executive Director of Cooperative Development Authority, Raymar Elevazo. Let me also acknowledge our expert, Christine Speaker from Department of Agriculture, Assistant Secretary Christine Evangelista. Honorable City Mayor Art Brian C. Celeste, sir. Sangguniang Bayan Member Engineer Romel Valor, Committee Chair of Agriculture, Livelihood and Cooperative Affairs, sir. To our Regional Director, Dr. Joselina Dilorno. To my colleagues, Cooperative
we are all set to start this. May I request everyone to please rise, bow our heads and put ourselves in the presence of our God for our prayer through an audiovisual presentation to be followed by the singing of national anthem and recitation of our pledge. Give thanks with grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. And let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks. Kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. The cooperative pledge. As a Filipino, I am and I believe in a cooperative. Alone, I am weak, but with others I am strong. So I commit myself to work, to cooperate, for all to be prosperous. Harmony, diversity, and harmony. Cooperative affairs for the latter. Responsibilities for the nation. The cooperative philosophy of America. One vision, one belief, one thing. We cooperative is a final approach. So now we are. Okay, so please take this step. At this juncture, we call on our very cheerful TTS students, /PCT led from the province of Pangasinan City, Region 1, Madam Marcel Ruelas, for the acknowledgement of participants. Thank you, Ms. Donna. Basta po siya kapasahan sa pinagin, ay babagalan ka aking mga ako. Maano po na sa
warmest welcome to our board of directors from the Cooperative Development Authority, Assistant Secretary Dr. Bernardo R. Lazada, the officer head in agriculture, agrarian, aquaculture, farmers, dairy and fishery crops. Assistant Secretary Mena Paladino, the officer head in human services cluster. Assistant Secretary Vidal the officer head in credit and financial services, credit sharing fund, banking and financial cluster. And of course, our very own CTA administrator, Mr. Ray R. Lebasa. Our warmest greetings to our beloved, hardworking, hardworking, Malapitas City Mayor, Mayor Art Brian SB Councilor, SB Member Councilor Engineer Robert Ranoy, the Committee Chairman on Agriculture, Livelihood, and Cooperative Affairs. And of course, the very active and always supporting Alameda City Cooperative Office, headed by Mr. Solomon Dita Black and Mrs. Anna. We also have here with us today the local government movement of Bayamba, Pangasinan, represented by the cooperative officer, Mr. Albert Laborna. Sir, warmest greetings to our very able and hard-working CTA Regional Director, Director for Safety and Development, and our employees in the CTA who are here with us today. And most especially, our warmest welcome to all the cooperators, leaders, officers, and members of the different cooperatives in the provinces of Pangasinan and Mindanao. We acknowledge that participants from the first district of Pangasinan, please rise to be acknowledged. And for the participants from first district, thank you for coming. First district from the second district of Pangasinan, second district, from the third district of Pangasinan, third district, the fourth district of Pangasinan, from the fourth district, from the fifth district of Pangasinan, from the sixth district, and of course from the province of the Union. Any representative from the province of the Union? Mayroon, nandito si Secretary from Burgos, for you. Okay? Welcome and thank you for joining us today. In December 2017, the United Nations General Assembly declared 2019-2028 as the decade of family farming. Family farmers include rural, urban, and active farmers, indigenous people, and children. Family farming offers a unique opportunity to ensure food security, improve livelihoods, better manage natural resources, protect the environment, and achieve sustainable development, particularly in rural areas. And this year, 2021, the United Nations proclaimed 2021 as the International Year of Fruits and Vegetables. The purpose is to highlight the vital role of fruits and vegetables in human nutrition and food security, health as well as practical efforts to improve sustainable production and reduce waste. Thus, the United Nations emphasize the very important role of farmers in
Bishop Fox and the cooperatives agricultural sector who put food on our tables every single day. I hope this consultation meeting can address the farmers, the challenges, and problems of farmers of Bishop Fox and the cooperative sector. Thank you very much. Maraming salamat po, Madam Marcel. And sa lahat sa participants, so, pati po ba natin naman sa ating pinaupuan at enjoy po natin yung rest ng program. Okay, para po isasama po ang ating programa, ating po tinatawagan ang napaka-supportive and very accommodating city mayor ng Alaminos City Pangasinan, Honorable Art Ryan C. Celeste, for his long awards. Maraming salamat, Ma'am Fiona. Sa lahat ng ating mga kasama sa harapan ngayon. Of course, Director Cecilia Itoyo, Dr. Virgilio Lozada, Sir, Ma'am Christine Evangelista, Ma'am Kira Paradillo, Sir Vidal Daliwala, Sir Ricky Elifazo, at ang ating konsulan, ating lungsod, Engineer Robert Renon, sa ating farmers na nandito po sa kasunod ng Pangasinan at kung mayroon man sa Luzon, isang pagpapalaan ako po sa atin. Nandito po tayo ngayon sa Convention Center ng ating mga lungsod ng Alaminos City. At nakakatuwa ko sa lahat ng lugar na pinipiliin ng ating pamahasay, ang pinili po nila ay ang lungsod ng Alaminos. So, nakakatawa ng lungsod sa lahat ng city at napasalamat sa aking mga kababayan din sa Alaminos at sa Western Pangasinan na maraming tayong magtutulungan ngayong araw nito. Ngayong araw na ito, ginagawa natin ang consultation meeting sa lahat ng aking mga magsasaka dito sa Pangasinan. Ginagawa po natin ito in partnership ng ating lokal na pamahalaan at ang aming national government para iparating sa ating mga magsasaka na nandito kami sa inyong lingwanan, nandito kami na sumusuporta sa inyo. Marami pong keynote speakers ang magsasalita para parating ang mga programa na mawatuhan ninyo sa ating national government at sa mga taga-Alaminos dito. Alam niyo naman ang support na ibibigay natin sa ating mga kababayan sa Alaminos, lalo sa ating City Operating Officer, Sir Solomon Abram, at sa ating Department of Agriculture, Ma'am Marceline Tarana. So, itong meeting na ito ay ginagawa po namin para mas kawalawan ang mga ating mga kababayan kung ano po ba ang ginagawa ng ating gobyerno. Ano po ba ang mahihintay sa gobyerno? Ngayon, masasagot na ang ating mga tanong kung ano nga ang mga programa na kaya ibigay ng ating national government sa ating mga magsasaka. Kaya po ang ating mga asay na nandito ngayon, kaya pang-uwi na si Ma'am Christine para sabihin sa inyo na nandito ang gobyerno, ito ang ating mga programa na pwede po ninyo ubunin. Ang kailangan niya gawin ay mga dahil this is a consultation meeting, pwede po kayo I'm sure there will be a open forum later to sit back, relax, listen to our speakers para malaman po natin
kung ano pa ang ibibigay ng ating gobyerno sa atin. At bago po namin nakalimutan, nandito lang po ako, nandito lang po ang aming mga asset, nasa liwanag ang dami sa loob ng Sige, maraming salamat. Welcome to Quezon City, to our farmers from the whole Pangasinan and to our assets. Welcome to Quezon City and let us enjoy our day today. So, magandang araw, magandang araw. Online. Sa inyong nakakailang mensahe para sa atin. At ngayon naman po aking pinanawagan ang ating Digital Director ng City 81 at ang City para sa inyong Pilipinas. Maraming salamat, Miss Fiona, ang ating napaka-energetic na MC today. Siya po ay isang CPA at naka-assign po siya sa Parent Surety Fund. Sa ating pong distinguished guest and keynote speaker, who will be introduced later on, Asset Christine Evangelista of the Department of Agriculture. My respect and warmest greetings to our host, the City of Alabang City, through the youngest mayor of Pangasinan and likewise the youngest mayor in the Philippines, Honorable Ryan Celeste, who is a very supportive partner of the Cooperative Development Authority, because he has given nag-revolution ng personnel complement kasama namin sa mga activities namin from January to December all throughout. At siyempre, bigyan din sila ng budget para makatakbo ang ating Cooperative Development Office led by Solomon Tablan and staff. Ang ating partner din po na napaka-supporting sa Cooperative Development Authority, SB member, Engineer Raymond Rano, Committee Chairman of Cooperative Affairs, my respect, the CTA Board of Directors, Assistant Secretaries, Dr. Virgilio Arlosada, Secretary Ana Radillo, Assistant Director, former Regional Director of the Cooperative Development Authority, at ang kapatid, anak ng Pangasinan, Executive Director Ray R. Calvaso, fellow government workers, my dear colleagues from the CDA, fellow operators, ladies and gentlemen, magandang hapon po sa ating lahat at Happy New Year. So alam mo natin na we're saying goodbye for 2020 at kami po ay nagpapasalamat sa opportunities na ito na open ang door na magbibigay po sa atin ng tulong or assistance, lalo-lalo na po sa ating mga small farmers and fisher folk. Dahil sa meron na tayong consultation meeting today, and hopefully, and prayerfully, kayo po na nandito po at ngayon para hindi masaya yung pagod natin, ay sana maka-avail tayo dito sa program ng Department of Agriculture na sa kanila po kasi ang resources. Ang city po ay facilitator na sa amin po ang technical assistance. So sana at the end of the day ay ma-avail po natin makakomply tayo sa mga requirements set forth by the Department of Agriculture. Last night po, nakausap ko po yung ating Regional Cooperative Development Council, Dr. B.C. Henry, na kaibigan ni Asset Evangelista na nag-amusta sa kanya. Sabi niya, Director, ang ganda talaga ng programa natin, nabigyan na natin ng 23 milyon. Paano programa? Sabi niya, sobrang namin sa nabakan, para kayo kami ng bansa center. Yung pagiging consolidators na, lahat ng products ng mga farmers, dear folks, o
center. In short, ang consolidator na po, siya ang tutulong para ma-market ng kanilang produkto. Pangalawa sa kanya, first time, magkakapagkakal ng budget processing center. Kung dito ay organisa, Famous kasi ang organisa ng Alameda City. Sa kanilang budget at saka yung forming. Pagkakilin ko yung binigay ng DA, ang counterpart ko, nilibre ako, meron siyang 1 million counterpart to avail of the program. Dali na yun. At pagkakilin ko, kinunta ako ng chief ng City Government Central Office at sinabi niya na meron isang na bumasa doon sa initial evaluation para sa pag-iwag marketing publicity support program to provide miscirculating prior to cooperative. So with this, kami po ay talagang nagpapasalamat and really appreciate the Department of Agriculture as our development partner for opening the doors to help those engaged in agribusiness to provide market opportunities for our farmers and individuals. Kaya nga po, it's natin sa campaign na nandito tayo lahat kasi malalaman po natin yung programa ng DA. Meron din yung sinabi sa Secretary Darwin na sabi ko niya, maraming mga loans na ibigay sa mga farmers. At meron silang government financial institution na partners na nag-reduce ang kanilang fee na mag-manage ng program ng DA. Ito po ay in compliance sa sinabi ko ni President Duterte na tulungan talaga natin ang managing ng farmers and major folks to make present kami na affordable to small farmers and major folks. So, good news po yun sa atin. Nasa puso talaga ng administration na tulungan po tayo. Kung sinasama ko sa iyo, example lang based on facts, based on nangyari sa Nijuan. But it is just a tip of the iceberg because our keynote speaker for today, Christine Bautista, will share the programs and projects of the Department of Agriculture. This. And then yun po, 5 minutes lang ito. Okay po yan, ito yung batas na nag-amend sa ating Cooperative Development Authority. So, ang function po ng CDA ngayon, papagdala kayo, hindi siya po, let's go kayo sa ating program. Pero ang system ko dito, under the law, functional na tayo. Functional areas, ang tinatawag mo na cluster. So, for cluster number 1, credit and financial services, banking insurance, ang oversight head for natin, asset and development. Okay, for consumers, purchasing, production, and logistics, isang grupo naman yun. And then human services, health, housing workers, and legal service, si asset lang or yung ating oversight head. And then for another class na education and advocacy. And then kung bakit tayo nagkatuloy number 5, agriculture, agrarian, and agriculture farmers, leadership po, oversight head, si Dr. Lasaga, and Manuli Public Utilities, covering electricity, water, communication, transport. Tingnan niyo po yung type na loob yun. Kasi later on, i-organize mo namin sa regional, hanggang sa central, hanggang sa national. Tingnan niyo yung type na loob yun, so kung saan tayo nanabilo. Kasi kung nag-national mo tayo, doon tayo sasama sa grouping na yun. Kung multi-purpose naman, pwede dalawa po yung sasamahan mo. So, kaya na po yung system ang kalakatan sa susunod na mga araw. So, sa statistics, makikita natin na pinakamalaki talaga ang credit and financial services. 50% sa population sa Region 1, and then 33% for consumers, marketing, producers, and logistics. At sinundan po yung araw na ito ay
ko ang share niya sa population. And then, public utilities 2%, human resource 1%, and education and policy 1%. So, ito naman po yung distribution ng cluster ni Dr. Rosado. Una, agrarian reform po pinakamadami, 199 co-ops. And then agriculture, 131. Fisher po, 3, dairy 2. So, yan po yung composition ng cluster na dito sa Region 1. Ang kanyang counterpart po as Season po yung regional counterpart ng cluster ni Asset. Okay, so status ng cooperatives, compliance for 2% and compliance for 8%. So marami pa kayong gagawin at tutulungan namin kayo makapag-comply. And then yung level of natin 100%. And then for the reporting cooperatives as of December 31, 2020, sa cluster 7, micro 79, small 17%, medium 4%. So, medium type cooperative. So, sa membership naman, meron po yung classes like sa cluster sir. 2018, ang membership po ay 24,883. 2017, 19,696, and 2019, 17,916. I think that's the last slide na hindi gusto na po yung situation ng agriculture clusters sa Pilipinas. At this juncture, I'd like to express our gratitude to all our CA assistant secretaries, Executive Director Mayor Alfonso, and most importantly, our council member, Secretary Evangelista, what an amazing lineup of speakers who traveled all the way from Mindanao in Manila just to be with us today. Thank you so much. And then I'd like to thank also sa inyo po lahat for taking your time to come here to attend this council meeting. And then also our host, maraming salamat, Mayor Celeste, for cooperating with us in the implementation of this council meeting and the group of Solomon and staff. So maraming salamat sa aking lahat na nandito ngayon and successful. So, in closing, ang dasal ko ay sana natuloy na recover report natin from the effect of COVID-19. And have a wonderful and stimulating day. God bless you all and those who are doing good to this time. Maraming salamat. Maraming salamat Ma'am Jo sa inyong napaka-empowering mensahe para sa ating mga. Ang ngayon naman po para gawa ng ating certificate of appreciation and token sa ating boutique keyboard. Ating po tinatawagan ang ating boutique digital director and ating assistant director. First, let me read the next certificate of appreciation. This certificate is presented to LGU Alina City for their generosity, for their supportive role as development partner for cooperatives, and as well in energy consultation for agriculture, agrarian, aquaculture, farmers, and addition to cooperatives. Given the January 2021, Calabon Policies on the Convention Center, Alina City Council, signed by our regional director, Dr. Sabina Timon. Ating pagkikita na masiglaw pa ng muli maraming salamat po sa
sa ating pong ginagalang na mayor na sa pagkandaan sila ng Alaminos, Mayor Arthur Brian Celeste, sir. Actually, dito po ako nagsimula bilang Cooperative Development Specialist Group, araw kami. Ngayon po ay nabuhay ako ng pag-asa ng kilusang kooperatiba ay susuportahan ng local government units mula sa Masigasig sa pagkakakita po ako ng isang barang ngayon na susuporta sa cooperative development. Mabuhay po sa ating pong sabihan ng Lungsod Member, Sir Councilor Wilber Alvin, sa ating gusto po, sa ating pong keynote speaker for today, ang ginagawa natin, Department of Agriculture at Secretary Iski Bautista. Ayun po ang masasabi po namin, delegation namin sa Cooperative Development Authority. Ang head ng Agriculture Cluster ng Board of Directors ng Cooperative Development Authority, Assistant Secretary, Dr. Julio Lazada. Sa ating pong very supportive ng mga Assistant Secretaries ng Cooperative Development Authority sa agrikultura, ang aming pong Assistant Secretary, Mirna Pimarolino, Cluster Head ng Human Services Cluster, and Assistant Secretary, Rinaldo Villanueva, Cluster Head po namin sa Finance Cluster. Ganun din po, would like to meet our Regional Director, Josefina Vitorio, Dr. Josefina Vitorio, and her staff, Assistant Director, Eugene Oxon, and other CBA personnel who are doing us today. Plus, of course, we would like to remember and recognize the efforts of the Cooperative Development Office of the City of Alaminos, headed by Mr. Solomon Bata. Sa inyong lahat, makasama sa kooperatiba dito sa Pangasinan, sa London, ang pag-iisipang bahagi ng binubuan ay magbalikan ka kayo ang nagtimbang-balikan ka kayo ang karapsan. Ang sabi ng mga jaki, masagpos siya ako at sige natin. Magandang hapon po sa inyong lahat. Tunay na ako po ay nagagawin sa nakita namin po kayo face-to-face. Tayo po ay ginagawa ng maraming panahon ng COVID-19 ito. But today, in our consultation meeting on agriculture and related issues, agriculture, farmers, dairy and fishermen cooperatives, ay makakausap po natin ang aming pag-ibig ng mga assistant secretaries. Ang sabi ko natin, ang magsasaka at ang pagkakaiba ay magkasangga para sa kauundan ng bansa. Yan ay sabi namin noon. Ngayon sinasabi na rin natin ngayon kung nakaramas. Sapagkat maging sa national level sa ating government agencies, ang Department of Agriculture at ang Cooperative Development Authority ay magkasangga para sa kauundan ng pagkakaiba ng ating bansa. Yan naman po, alam ko napakaroon po na nagsasabihin at ating pong pagkalaman muli. Kahit na sinasabi nila na 50%, more than 50% according to the survey, recent surveys yung wala ng trabaho sa ating bansa. At sinasabi ko ng mga bahayan, 10.9 million na Pilipino ang nagkaroon ng tinatawag ng job business. But the cooperatives, as strong partner of our government, should push and let the COVID-19 dictate our tempo for cooperative development and the development of our nation. Maraming salamat po. Magandang hapon po sa inyo.
Maraming salamat po sa Director Ray Basas at napaka-inspiring mensahe po sa amin. At ngayon naman po kaagawan, ang ating certificate of appreciation and program. Tinatawagan po ang ating Regional Director sa Pinagban at Acting Assistant Regional Director at Director Business. So, akin pong basahin muna. Ang ating certificate of appreciation, the certificate is presented to Executive Director Ray Basas, CNMSD, Office of Development Authority, for sharing his invaluable knowledge and inspirational message, community consultation meeting for agriculture, environment, aquaculture, farmers, and mission home villages. Given as a body of 2021, developed of policies on conventions and early city policy, and by our regional director of agriculture. Muli, bigyan po natin ang sigaw palakpakan ang ating Executive Director Ray Basas. Maraming salamat, sir. At ngayon naman po, gusto ko po pinakagalan at makilala ang isa sa ating special guest for today, who is titled Napaka-supportive Oversight and Agriculture, Agrarian, Aquaculture, Farmers, Game and Nation Home Cluster. Ladies and gentlemen, fellow operators, at mga kasama, kapatid. Samahan mo nito ako and welcome ang ating City Assistant Secretary Dr. Ermito Tagalapa sa kanyang exam. Maraming salamat. Ako po kilalanin ang mga natatanging ating mga naluhin. Gusto kong purihin ang gobyerno hindi pong padaling ang lungsod ng Alaminos sapagkat napakaganda ng ambience tutuloy na dito. Kanina na-appreciate na pero pumasok ako sa sabi dito. Kaya magsusunod ako ng naayon sa mga nakikita ko napakaganda ng Pilipinas nito ang ating pinamamahal ng magsasaka. Sabi nga po sa Manandala, show me a operator and I'm giving a opportunity. Show me a weaker leader and I'm giving a disaster. Dan napakapalat po ninyo, napakapalat po natin, pinadala dito, the Secretary of the President Rodrigo Roa Duterte, the Senator of Bongo, the Senator of Mitsubiri, ang ating keynote speaker, Pranita Kundisi, Assistant Secretary Christine Ramirez. Gusto ko pong linawin sa lahat ng narito ano po ang aming pangalaman. Kami po, ito nga, kinalanin ko siyempre si Provincial CDS, Maricel Ruelas, siyempre si Mayor, hindi lang pang mabita ang Christina Mayor R. Brian Salazar, at ang lalaki ng kumata. At ang ating pinagmamaking si Director, siyempre, Idol Lodi, Director of Secretary Antonio, ng Regional 1. Executive Director Ray Alamazo, ng aming Cooperative Development Authority. At ang ating pinagmamaking, ang ating tinutuloy ng mga kapatid sa aming industriya ng kooperatiba, Assistant Secretary Mera Padabella, Assistant Secretary Vidal Villanueva, at siya po si Assistant Regional Director Delbert Gonzon, at ang Senior CDS Jacqueline De Leon, ang aming MC, si Ms. Ronald Yancy
Ang ating pagpapay is to promote the viability and growth of the cooperatives as instruments of equity, social justice, and economic sustainability. National, samahan po natin ang pamamahal sa bayan. Alam mo niyo, it is more sharing all the people who are present here that we really have to be a leader on our own. Hindi po na mauugan habang buhay tayo magsasaralaman. Ang laki po ng role na ibinibigay natin sa ating kapwa Pilipino sa pagkantay po na nagpapunlan ng kapakailan ng bawat Pilipino. At ang ating pumakiusap sa Cooperative Development Authority, kung kayo naman po ay uunlad at sisatin ninyong maunlad ang inyong mga katatayuan sa pamamagitan ng iyahayat mamaya ni Assistant Secretary Christine Evangelista, ang assistance na gagawin ng Department of Agriculture. Sasama na rin po ang pakikisakay ng isang Cooperative Development Authority sa pakikisa nila. At pag napaunlad nila, siklawin na rin po ang paungarin nila. At this point in time, I would like to share with you the Bible of the rich man and Lazarus. The rich man didn't do anything wrong, but the problem was he didn't do anything right also. Like Lazarus, the woman was only hoping for the leftovers that will be thrown under the table of this rich man in order for him to eat. Now the judgment time came. He was surprised to see himself suffering the pains of fire, while Lazarus was really all the good things that he had sown while he was alive. So he called Father Abraham. Father Abraham, I beg you to be sent Lazarus of my father's house for Lazarus, and I am my daughters, and please warn them to do a lot of good things so that they will not be suffering the way I was suffering now. No, they have the lowest of Moses. If they do not follow them, neither will they believe the man who had risen from the dead. Yan po ang masakit na katotohanan. Pag-ibisan natin dito sa mundo pansamantala, hindi na muli tayo makakabalik. So nasa inyong mga kamay ang pagpalag ng bawat industriya ng ating agrikultura ay nakasalanan. Saan ko naman kung kayo'y pagpipirayaan ng ibibigay ni Asset Christine na assistant sa atin, huwag na po natin aksayin ang bawat panahon at kumalik para buuin, para malang sa alam-alam natin sa ating kababayan at walang iba kundi sa ating nag-iisang bayang sinalaman, Pilipinas natin. Mga minamahal ng mga kapatid sa industry ng magsasaka, ang laki po ng tiwala ng ating pamahalaan ating national at global sa inyong gagawin. Naway mapatuloy nyo ang ating pong industriya sa pamamagitan ng inyong isipan at talinong ay papahagi sa ating pamahalaan national. Maraming pong salamat at magandang umaga sa inyo. Maraming salamat po, Dr. Virginia Lazada, sa inyong napaka-inspired at insightful sa ating dito. At ngayon naman po muli, ating pong tinatawagan ating dating Regional Director and ating Assistant Regional Director. Para gawin po ang ating Certificate of Appreciation and Token po. So, nagpipili Certificate of Appreciation. This certificate is presented to Assistant Secretary Dr. Virginia R. Lazada, Cooperative Development Authority. For sharing his valuable knowledge and expertise and source person during the consultation meeting
Aquaculture Farmers Daily Vision of Cooperative. Given on January 8, 2021, held on the policies of Convention Center and New City Council. Signed by our Regional Director of the City Council. Ating pagbigyan ng mas dalawang palakpakan ang aming City Assistant Council for the Video na at ngayon nakapalaman po na sa akin, gutom na po. So, kaya naman po magkakaroon po tayo ng ating 20 minutes CRT na lunch din po. So, huwag na po kayong tatayo sa inyong tinukuhan, mag-i-distribute na po sa inyong pagkain. 20 minutes. So, kami na siya no meal. Ay, ang init tayo.
sa kooperatiba. Magbuo ng kooperatiba. Sumali kaya? May bayad ba? Maging miyembro ng kooperatiba? O di kaya'y meron din kayong benepisyo? Paano kaya? Narito na ang sagot sa inyong mga katanungan. Balita kasama ang Cooperative Development Authority Regional Office 1. Isang oras ng programang maghahatid ng tamang impormasyon, gabay at tulong patungkol sa kooperatiba at iba pa. Coop Balita kasama ang Cooperative Development Authority Regional Office 1. Lamang sa Tulong Balita Online. Panalo ka sa Centrum Fuel, panalo ka. Anong lakas ng Centrum Fuel? Centrum Fuel, ang lakas. Ano mang uri ng sasakyan, matuli na kay gaan-gaan. Kayang-kaya, di luman, may Centrum Fuel na riyan lang. Panalo ka sa Centrum Fuel, panalo ka. Anong lakas ng Centrum Fuel? Centrum Fuel, ang lakas. Centrum Fuel, ang lakas. Centrum Fuel. Aristolio Trading. We offer printing paint supply, t-shirt printing, screen printing materials, and screen photographic. Aristolio Trading is located at Karanglaan District, Dagupan City. For more inquiries, please call us at telephone number 636-5214 or cell phone number 0908-3912-717.
COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahing. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19.
private and government entities. In particular, she has been spearheading the implementation of the Katiwa Imani Akita, a program initiated by Secretary William P. Dar, designed to ensure that the products of farmers reach consumers without passing through a multi-layered marketing system, giving local food producers and entrepreneurs the opportunity to earn while ensuring quality and affordable food for the Filipino people. Ladies and gentlemen, please help me welcome with a round of applause our beautiful, young, ex-civil Assistant Secretary, Ate Christine Evangelista. Magandang hapon, tanghali. Magandang tanghali po sa inyo lahat. Kaya kayo kumain na? Ako din, sobrang gusto. Lahat namin din ng hapon. Kanina ko kayo nandito? Ang oras kayo ba din? Ako po umalis ng Maynila ng 4 a.m. Kaninang umaga. Pero bago doon, dumating ko lang ng Maynila ako kagabi. Kaya ako lang sa Surigao del Sur. Thursday. Wednesday, nasa Cagayan de Oro ko. Tuesday, tsaka Monday, nasa Bukidnon ako. Bago mag-New Year, nasa Agusan del Sur. So, dahil nasa COVID, diba? Sa lamang mamaswag na kinuha ako. Pero, hindi ako makakahindi sa aking mga kasama. Siyempre po, ang aking mga partner sa CBA, sir, mga assets po sa CBA, asset law, asset legal, asset legal, sir, and mga po, thank you for hosting us here. Dahil ba makulit si asset legal, kailangan ko. Last year po, kausap ko sa Senator Bongo. Kasi, pag-usapan po namin na sa agrikultura, hindi dapat na natatapos sa pagtatanim. Dapat, maturuan ang ating magsasaka ng negosyante para makasangkita. So, nag-isip ko kaya ang paraan para mag-increase yung income ng mga negosyante, ng mga magsasaka natin. And one of the solution is cooperative. Alam po namin na marami tayong mga farmers cooperative. So, gumawa po kami ng tawag po Enhanced Kabiwa Grant. Grant, ibig sabihin na hindi po ito utang. Ibibigay po ito sa deserving cooperative. Noong Tuesday po sa Bukidnon, meron kaming award sa cooperative sa Itaw-Taw, 5 million pesos. Ano pong gagawin nila doon? 2 million, bigil daw sila ng holding truck. Para yung mga tinanim nila, sila na mismo ang magdadala sa mga buyers. 1 million gagawa sila ng pang-bansakan consolidation area. 1 million gagamitin nila working capital. Todo. Kaya yung nila, pambili nila ng mga equipment, weighing scale, at kung ano pa, at para sa mga trades na kailangan nila. Yan po ay programa dahil ito ang direktiba ng Pangulong Duterte. Lahat ng todo ng pamahalaan dapat sa inyo. Nahirapan po kami ng konti sa mga ibang co-op, sa ibang mga regions, dahil hindi pa sila ready. So, ginawa namin, para hindi masayang ng pondo, ginawag namin sa mga LGU. Pero, sa kondisyon, dapat nakatawalan sa cooperative. Sa Mabini Pangasinan, dahil meron po ako mga kaibigan doon, para natin magpapagpapagpapagpasinan.
Magbibigay po kami sa kanila, nag-allocate na po kami sa kanila ng 6 million para sa recirculating dryer. Kung meron po kayong meron dito mga rice cooperatives at ready kayo, pwede natin ibigay sa inyo ang pondo na hindi madaan sa LGU. Pero kung hindi pa kayo ready, makapagtulungan tayo sa LGU. Pero, bottom line ito yan. At ito, naiintindihan ko yung Senator Bobo. Kailangan lumakas ang kooperatiba. We know for a fact na ang magiging backbone ng ating economy, to jumpstart our economy, we have to strengthen the cooperatives. Kaya po kami ngayon, sabi nga namin, tumatahan na ako ng kasi hindi ko sila sinipin schedule. Pero, ngayon nag-a-attend ako na sabayan sila para yung programa ng DA ready ang beneficiary. Meron tayong pondo. Alam niyo naman, ang mga sa TV, di ba? Pag nag-uusap ako sa mga CNTV, bilyon-bilyon. Pero dapat, ang makita natin, na pupunta sa mga beneficiaries talaga. At pag napalimon ito, kaya sa pagkoo, binigyan na namin ang pagkabilon at makita namin ang talagang nag-improve ang inyong buhay, then we can give you more. That is the objective. That is sustainable agriculture. And that is public service as far as the Duterte administration is concerned. So makakaasa po kayo, ang Department of Agriculture dahil po sa utos ng ating Pangulo at nakatuto po si Senator Bongo na lahat ng pondo para sa inyo mapupunta sa inyo. At kami naman po sa DA at CBA, sisiguraduhin namin na ito talagang mapapakinabangan at gaganda ang buhay ninyo, matutulungan nyo ang members nila sa cooperative. So sana po, tulong-tulong po tayo at masama-sama. Marami po po mga biyagan na magandang hapon po sa inyo. Maraming salamat po, Assistant Secretary Castillo, na very likely and general services. And ngayon naman po, kailangan po na ang certificate of appreciation token para kay Assistant Secretary General Villanueva III. So, muli aking pinatawagan ang ating Regional Director and acting Assistant Regional Director. This certificate of appreciation is presented to Assistant Secretary General Villanueva III, Object of Development Authority, for sharing his valuable knowledge and expertise as a source person during the consultation meeting for agriculture, agrarian, aquaculture farmers, irrigation cooperatives. Given the high iba't ibang agricultural season convention project at ang municipal council. Sa Regional Director Dr. Sulian. Bigyan po natin ang kasilaw para ang Assistant Secretary General. Susunod naman po, dahil gawin na po ang ating certificate of appreciation and focus sa ating kapatid ng People's Speaker. Bigyan po ng anawagan sa ating Regional Director at ating Assistant Regional Director. This certificate of appreciation is presented to Assistant Secretary Steve Mark Department of Agriculture for sharing the valuable knowledge and expertise as guest of honor and speaker during the consultation meeting for agriculture, agrarian, aquaculture, farmers, and irrigation cooperatives. Given the value of environmental and development season convention center and municipal council. Signed by our Regional Director, Dr. Sabina Abdul. Ano naman po dyan, kasi mga po ay magpapakang tunay na nakakapangalanan ng ating gobyerno ang ginagawa ng ating beses sa kapag-analang katawan para magbigay ng balikan na servisyo at responsa na makakatulong sa bawat cooperative leader and member para mas mapagkakaroon ng pangan ang ating
Maraming salamat po. At ngayon naman, wala natin isang napag-open forum. So, ang inyong participation na napag-importante sa ating forum. At ngayon naman po, aking po kinatawagan ang aming napag-converting ating assistant general director, si Chairman Sir Edgar Wilson. Ating pag-director sa ating forum. Sir? Magandang hapon po sa ating lahat. Ibabagi ko po ang ating sita po sa ako natin, ang ating expert natin. Diyan po si Assistant Secretary Bangista, Department of Agriculture, Assistant Secretary Kasana, of course, CDE, Assistant Secretary Vidal Geneva, third, sir, and Assistant Secretary Madam Berna Adelio, CDE. Now, ating panuntunan sa pagkakaroon sa hapon na ito, bawat kooperatiba po, magbibigay po kayo ng chance. Isang katanungan ako, bawat po. Magbibigay din po kayo ng isang pang-follow-up question. Ito. Yan. So, makailangan po na yung gusto ng tanong, pupunta na po dito sa harap. Ito. At kung maaari po, banggitin ang inyong pangalan o nag-represent na address. At kung sino po ang gusto ng panelist, kung saan naka-address po ang inyong katanungan. So, ngayong hapon po, mas maganda po na pag-itanong po kayo, hindi po siya kalililigo, dapat dahil po. Yan po. At tukoy po sino po ang panelist na gusto niyong tanungin sa mga katanungan. So, ngayon po, pwede na po tayong mag-umpisa. Kung yan lang po ang gusto ng mga tanong, at hindi po magaling po sa bababa po sa dali para yan. So, yung gusto ko magtanong, tumayo na po pumunta po dito sa harap. Sino ang gusto mong mauna? Tumayo na po. Sir, gusto ang saan pag-iyan ng saan? Sir, sabihin po anong pangalan nyo, ano po ang represent at address. At kung ano po yung katanungan. Thank you, sir. Ako po si Tony Store, Chairman ng Multiple Post Community sa bayan ng Sangayan. Una-una gusto ko pasalamatan ang personal ng Cooperative Development Authority sa pag-imbita ng isang anghel. Sabi nila na isang anghel na walang ibang si Madam President Pangilista. At siyempre, magpapasalamat din kayo kay Presidente Duterte sa pagpapayag na sa pagbaba ng isang anghel dito sa atin ngayon. Salamat po. Ang gusto namin katanong naman, ang kooperatiba ko namin ay organize kami noong 1979. Mas tungkol pa kami sa cooperative development authority. Mas matanda pa yung cooperative namin. Ngayon, gusto namin parang ngayon, ito yung aming cooperative. Kasi talagang tinutulungan namin yung aming mga dito. Gusto namin yung mga anak, gusto namin sa district, na sana mabigyan yung aming cooperative din. Kasi sabi nila, dito sa Pilipinas, in order for you to produce a kilo of palay, you have to spend 13 pesos. 13 pesos, CBA statistic per act, A statistic. Ngayon, kung ang presyo ng palay naman, nagpili ng mga traders, natin, ano na kumuhayan natin ng gusto pa. Kaya nagpapasalamat kami sa presensya mo lang ngayon, na gusto ninyo talagang sincere kayo mga pamamahan, ang aming kooperatiba, sincere po kayo tumangkap ng mga tulong sa inyo. Gusto rin natin na yung mga tulong namin kasi nagtatago kami ng pakay kung ano aming kabata. Ang ngayon, traders pa rin ang bumibili ng aming mga pakay. Gusto natin sana na kami rin sana ang magdiktaan ng presyo ng aming produktong pakay. Ngayon, siguro nasa kamay na yung solusyonan kung paano rin kami matutulungan. Sana at tulungan kami ng rice mill o kaya holding truck
na kami mismo nagtutulong sa aming sariling produkto. So sa mga pamahalaan mo, thank you very much sa personal na meron ng kultibo at official ng ating mga kasamang kooperatiba dito sa Pangasinan sa Saudi. Maraming po! Ano naman po mga sir? O statement na po? Ay, question to this question nila. Sir, sa ngayon po, circulating driver ang ating binibigay sa ating mga rice cooperatives. At pwede rin po tayo magbigay kung enhanced kadiwa grant pa rin ng boiling truck para tayo mismo ang magdadala. Kasi yan po yung mga gastos, diba? So, as of now yan po, pagdating po sa rice mill, pwede po natin pag-aralan yan ang habol natin sa 2021 budget. Although meron dito tayong pinagdala ng tax agency ng Department of Agriculture, pero pagdating po sa enhanced kadiwa, kung patunayan po natin ang kaya na magpatabo ng rice mill. Kasi po ako ignore, nagbigay po kami ng adlay mill. Kasi yung mga farmer leaders po doon ang tinatanim adlay. At nag-request po sila ng adlay mill. Nabigyan po through enhanced kadiwa grant. So, hindi lang po namin pag-aaralan po namin. Pag meron po kayo mga request, pwede nyo daan sa CBA or mga municipal agriculturist mga nag-active also. Or yung staff po lang dito, mag-bigay namin ang number po sa inyo para direction po sa akin ng mga request. Maraming salamat po sa pagkakita ng pag-asa. Dahil po naman bagay po kanina, kung medyo limited lang po ako sa ating sa training, 15 minutes, 10 minutes. Tapos po, kasi kaya po pupuntahan ng ating mga secretaries. Ang pagkaroon po naman ay hindi po lagi nililigo dapat po direct po yung ating katanungan. Sino po ang pangalan? Ma'am, maraming direct. Laminos. Good afternoon sa inyong lahat, and thank you for coming. I'm Eva Shakno. I'm the chairperson of NCREP-MPC, and I'm the vice chairman of the Pangasinan Coalition. Direct to the point na direct ko na yung ating concern, asset na Villanueva, sir. Pwede na ma-appreciate nyo yung question ko, pwede na i-inform mo na for 42 years old, ako. So, hindi naman ang diferensya ng co-op as for funding corporations. Nung naman ako sa co-op, may observations ako na I thought priority ang co-op because they're small, and I thought that interest rates are lower, like returns, and gano'n. Until I found out na hindi pala yung nalilari. And when we brought the attention to the lending banks, so bakit ganon, they told us one meeting na, kasi ang mga accounts may tagging, merong priority accounts, value accounts, meron mga level. And so that depends, no kung magiging interest mo kung maganda performance mo, maganda record mo, maganda ang business mo, and so on and so forth. That's logical and very reasonable. Pero sa co-op, sana naman ganon. Kasi sana, mas matulungan mo maliliit, mas lower interest sana sila, mas lower terms sana sila. I know, of course, that the main concern there is the risk. Kasi kung maliliit, syempre mas risky. But since the government banks are mandated to help the co-ops, sana discretion rates pa rin. To be very transparent, and check, we are alone with Landa, and the other, we are being charged 8.5, plus the regulation we are charged 2.5. So, pag-ilang agad pinag So, maybe you can just, the purpose of why I brought this up, so I want to know that maybe you could tell the banks that even in the money criteria on how to handle co-ops, why wala pa rin ginagawa small
small, medium, or bigger, basta lang ng po sana may special needs. Yun lang po. Thank you, ma'am. Thank you very much. So, reaction na, wala kasi question reaction ng asset answer. Thank you, ma'am. And I'm very happy seeing Vice Chairperson of the CSM of Pangasinan. Nag-gesture ba kayo? Okay, thank you so much for that. Regarding your concern on interest rate, yesterday, we together with Director Mona Arriba, our Director of CSM, that we be coming together with BSP and BP. And your concern was thoroughly discussed by our team. So, kaya nag-decided ang BBP na mag-usap kami ulit. But they promised to us na for the time being, small cooperatives can avail loans from BBP, yung tinatawag nila na startup loan, para dun sa mga maliliit na cooperative ang makakasimulan. So this is the capitalization loan where you can avail. So mga po sa maliliit, Ate Jo, ating assist because Vice President of BBP has already committed to the finance cluster na ina-assist nila yung mga cooperative na bibigyan ng priority. And I think naman sa mga po na under sa agriculture cluster, mababa sa inyo kung percent na yung binibigyan ng interest rate na datang ng BBP. All you have to do is to prove that you belong to the agriculture cluster. Kaya, special rate na yun, tayo sa finance cluster, sa multi-purpose, yun maka sa atin, depende yun sa performance mo. Kung good payer ka, yun bumaba siya to 10%. Pag hindi, yun 8.5%. Kaya, I would like to encourage you, kung hindi kayo makakawin ng loan sa atin, sa lahat punta kayo sa BBP. I will also ask the BBP Vice President to share ng contact natin na mag-prioritize dito sa probinsya ng Pangasinan. So, thank you. Sa Secretary of the Ma'am, May dadagdag ba sa atin? sige po, ma'am. Idadagdag ko lang po, doon sa agriculture, meron po tayong ACAC, Agricultural Credit Policy Corporation, at as agency po ito ng Department of Agriculture. Zero interest po ang loan sa atin. So, meron po sa mundo, small community gardening, we also expedite ang paglabas po ng So, nakakaganda ba ito naman sila interest ng isa po? Now, next one is one. Good afternoon po sa lahat. Ako po si Eleanor Pinagusaw, Chairperson ng Golden West Agriculture Cooperative. Ang concern ko po ma'am kasi nabuhayan natin ng pag-asa na nakarinig doon sa enhanced pag-iwag namin. Dahil po, ang kooperativa namin, bagamat bata pa, pero nagpupulos na po kami ng about 500 kilos of vermicast a year. So, ang problema po namin ma'am, tracking. Dahil yung konting napapakit namin, napupunta sa tracking. At yung konting, yung mga pinagkakita namin, yun po yung pinagkakita namin sa mga produkto ng members. So, kaya narinig ko yung enhanced pag-iwag. Paano po tayo makakapag-avail? Mayroon po bang track record ang isang kooperatiba po para mag-avail
ng-enhance deodorant for attack. Kasi, October 22 na lang, October 22, 2018 lang po kami na-register. Sana po, magtanong na kami. Address ko sa Secretary Department of Agriculture. Opo, pwedeng i-consider that when talking with CGA that will fall under the category na qualified for our enhancement plan. And with what you mentioned, ma'am, pwede natin gamitin yung pondo, grant namin yung grant. Pambili na ng truck, saka pondo pang as consolidator or as lender. Di ba sabi na binibigyan mo yung sa mga miyembro? So, kasama na po yung sa grant at bibigay sa inyo. Yung working capital, pambili na sa inyong mga miyembro, pambili na sa inyo. Yung pag-guide po kami sa CPA, para mag-guide po nila kayo kung mga requirements natin. Based on their input, pasok po kayo. Yes, thank you very much, Senator. Ito na nakalit, madala. Order na po, ma'am. Medyo yata ito ang kumain natin. Good afternoon po sa inyo lahat, lalo na po ang ating mga speakers. Kasi po, good afternoon. Ito po para concern po tayo sa Christine. Ako nga po pala si Sandra Shentambuon, chairperson ng Young and Adult Farmers of Camel Consumers Cooperative. Bali, 2016 po kami na ministro. So, narinig ko yung sinabi ni Asset Christine na grant assistance. So, paano po grow ng kooperatiba is medyo nahihirapan po kami, lalo na sa mga farmers po, especially pang Manila. Bali, 4 years po kami at kami po po rin isang contractor sa tatlong makina, water pump. So, yan po yung naging services po namin sa aming mga members. So, nung narinig ko yung assistance, through CPA, with mga so, nabuhayan po kami ng pagtatakbo po. So, sana po, may sana po ang ating kooperatiba dahil mga po ng kooperatiba po. Nag-uumpisa po kami. So, sana itong pagkakataon na po, mabigyan po kami ng assistance to the CPA na medyo pangat na kami kooperatiba para matulungan po ang mga farmers po. Kasi komunikasyon. So, yun lang po ma'am. Gawin po po namin sa hindi lang po kami kooperatiba, hindi mo yung small cooperatives na umangat po para matulungan ang aming mga farmers and members. Yun lang po ma'am. Thank you. Definitely, ma'am. Ganyan po ang pangalan ng kooperatiba. Ma'am, kaya nasa mismo ako ng kooperatiba. Hindi ko, ba't kami naman? Definitely. Enhance everyone grant as designed by Senator Bongo. Ang objective po ay makatulong sa inyo. Ang mga nire-request po 500 million para sa co-ops yan. So, tulungan tayo, bigyan mga requirements para magpapagawa ng program. Salamat po. Ayun po, dahil po ang aming oras, ang last two questions, no? Pakaya na natin si Sir. Nagdakapon po sa ating lahat. Madam, ay mga publiko, Chairman of Sport, National Agriculture Cooperative. Bago pa lang po kami, next po yung group namin noong June 25,
2019. Now, meron kami working operating capital na 1,000. Ano yung isang nasa mga sila? Inarayo ko ng mga trader ng basic ha. Sila po, hindi ko ng piso. Halos mangyayari ang kumanito. Kasi, wala kang magawa kundi dahil yung mga namin. Sa 12, sa 20, pero sa iba, ang na. Ngayon po, pwede po pa kami mag-request sa inyo sa programa ng advance capital grants sa konsumo, projections and mistake para naman po pagulong ko lang yung namin at may makit namin yung grupo namin na hindi magandang pwesta sa mga konsumas. Pwede mo po kami mas may para naman. Salamat po. 2019 po na organize ng recruit. 2019. Pag hindi ko qualified ang photo, bago pa, ginawa ko namin ngayon, pwede na namin i-download yung working capital na kailangan mo, bibigay namin sa LGU. At meron kami kasulatan na LGU na ibigay sa inyo. Lahat mo na paraan para makuha ng pondo na nagawa namin. So, kung hindi mo qualified, you can work with the LGU, sino mo ang meron ninyo, let me know para i-course ko namin yung LGU papunta mo alternative. Okay? So, magkakaroon sa tayo. Maraming salamat po ulit. Ngayon po, hindi po namin may na mga questions. Ibigay na po sa aming mga community development specialist na asento sa area ninyo. Kaya, hihingin lang po ninyo ang mga katanungan ninyo para mabigyan po ba ang maparating po namin sa kanila sa R1 at CBA.WWH. Ngayon po, para sa ulit na naman. Yes, ma'am. Cooperative naman nila, di ba? Yes po. Kasi sa ilas na diwa, this should be the first time approval. That it will be working capital to buy your additional funds para mo sa negosyo. But in the definitely pumasok po sa ating categories under enhancement, di ba? Pwede tayo humingi ng tulong, pwede po sa ating ng ECPC. Para ito yung zero interest. Sanabi ko ba, tingnan po natin ang ano pa ang verification. Yung mga verification program mo silang buwin kung sa mga ASF-related areas. Para mabigyan kayo ng mga pinunga para doon. Tapos, pagtulungan natin kung paano natin tutulungan po sa ECPC o sa enhanced na diwa ang magaling ng working capital. Ito po mga kasi parang so, lahat po natin wala
mga feeds na kinuha namin yung bigay ng gobyerno ng mga kapalit namin. So, wala ko lang magpunan. Hindi pa kanila na-speculate. Thank you, ma'am. Ano po, sige po, ma'am. Ano po yung overload din sa ating checklist? Ano kailangan mo from what you feeds para dyan para ma-best natin sa regions at sa central office po? Thank you. Maraming salamat po sa ating mga panelists. Po, Assistant Secretary Maglista. Last na pahabol kay Sir Solomon. Sir, Officer ng Civil Police. Good afternoon po. Sunod ang po sa Government Office of Government. Para po sa lahat, huwag pwede po pag-i-discuss ng konti ay konti lang yung basic requirements na kailangan natin i-prepare ang ating mga communities para makakit po sila ng ating enhanced review program. Kaya po pag-i-discuss po, dapat sa inyo yung mga sinagpo namin para talagang ito yung requirements na para at least tuloy-tuloy po wala yung number po ninyo kasama po binigyan din na CTA para kung po yung questions po namin ay i-review dito natin sa pagkakalang po namin. Thank you. Thank you very much, Sir. Much as we want to hear everybody here kung ano yung mga concern ninyo, pero pagpasensyahan din po kami, habang po kami sa Zambales, pero din po kami ganitong meeting, kasama ng video. Pero po, gusto talaga namin marinig na ating concern, kaya kami pumunta. Nagkakaroon lang yung oras natin kaya limited. Lahat po ng concern ninyo, ilapit din po sa CDA na asahan natin dito. Lahat ng requirements ng DA, kasi sila ang may project ba, ano na tayo, bridge na tayo doon sa DA. Ilapit din po sa CDA, pati yung project ng galing sa CDA. At gusto natin, sino na-assign yung director nyo? Si Ma'am Mayas. Sige. Kuhanin nyo lahat yung concern nila sa office para may usapan natin o kung ano natin ang asking scheme. Lahat, kung pareho din lang, ano yung mga consolidate ninyo. Tapos, sundan po kayo sa CDA para magpapulong sa mga requirements na yung sinasasabukan na gusto na assign. At hindi po pwede kinambang nyo sa CDA. Tulong-tulong po tayo, ilagay natin po kayo ng CDA para mapilis ang inyong pagsabit at ma-action agad na DA. So, gusto natin marinig kahatian, pero hindi ko ang oras. Ipapag-consolidate namin sa CDA dito para po makarating sa office namin. At sa Christine na makalaman po sa DA. Maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat po sa ating mga operative specialist natin ito. Makikuha na namin mga concern sa ating mga operative na nasa sa operative. Para masulit natin ang mga concerns nila. And now, maraming salamat po na nakakong balik na tayo sa ating mga galaxy magtulog ng Maraming salamat po sa Dile. Maraming salamat po sa ating mga panelists, operative service at mga sa ating mga panelists. Ngayon naman po ating pakinggan ang ating delegate si Mercedes ng Dragon Creole para sa kanyang closing remarks. Masasabi po na ang ating dating executive director. Doon sa usapan po natin kanina, narinig yung mga information. Pero na po tayo yung parang bumilabas sa regional office natin. Ating ganyan sa sipilan, pag-i-disseminate na lang sa mga water further additional information. Kung hindi yung unang parang tuloy-tuloy yung communication natin. Thank you. Maraming salamat po, sir. Especially dito sa alam ng mga program na dito na mahirap na mag-apply sa mga criminal requirements directly sa LGU na tayo. So, andito man si Sir Solomon, i-compile yung lahat ng mga para magkaroon ng memorandum of agreement between
sa office mo as a statement ng government para shortcut para sa In addition po, sa memorandum of agreement natin with the DMA, strategy natin is mentoring efforts. Ito ang commitment ng Overview Development Authority sa atin. So, i-mentor po ng ating And lastly, sobrang laki ng pondo ni Asset Christine. Pinag-uusapan namin kanina, Asset Christine, ilang 100 million ba yung budget nyo? For this year, malaki ang budget ni Asset Christine. All you have to do is to apply the regulatory requirements para natin sa kamay ng service compliance para sa mga Maraming salamat po. Unang sa lahat, ating pagbati sa ating mga bansa, sa ating mga assistant secretaries ng Corporate Development Authority, mga kasang particular sa our Executive Director, Sir Ray Ilabaso, ang aming Regional Director, Dr. Cecilia Butonyo, and our counterpart dito po sa LGU Alamunos, ang City Cooperative Development Office, headed by Mr. Salomon Tablang and his staff. At sa inyo po, mga kasama po sa CBA, at sa inyo po lahat, mga cooperative leaders and members, isang magandang hapon po and blessed Happy New Year! Happy 2021 po! Ito po ang ating activity ngayon. Ito po ang aming opening salvo for this year. At kami po ay nagagala dahil bukod po sa ating nakasama natin ng mga assistant secretaries ng Department of CDA, Department of Agriculture at CDA, na-amaze din po kami sa inyong pagpagbuhat sa aming pagpapakita sa inyo. Talagang kanina, we are just expecting 100 participants, pero halos mag-doble po yung ating dumating na participants. And marami po tayong good news na narinig, di po ba? Grants, yung mga binibigay ng ating gobyerno. Kung financial assistance naman po, sabi ng Asset Christine, zero interest from the Agricultural Credit Policy Council. So, sa magkalanan po namin ng mga opportunidad na ito na binibigay ng ating gobyerno, lalo-lalo na sa ating mga cooperatives, tayo po na sector ay talagang nabigyan ng pagkakataon ng mga available na ganito mga assistance nito. So, kailangan lang po natin kumplitogin yung mga requirements. Andito na naman po ang CDA para mag-provide sa inyo, magbigay ng capital assistance para po na mag-apply natin at maabili natin lahat ito na binibigay ng gobyerno. Gusto rin namin kung i-take the opportunity na ito na pasalamatan ang LGU Alamunos for kapartner po namin sila dito sa program na ito. At sana po, wala lang ang activity natin. Marami pa po ang nakasunod. Marami po kami mga nakalimutan activities for this first quarter. Every Friday po yan. Meron tayong mga iba-ibang activities. So, abangan nyo lang po sa aming website. Nakapost po siya sa aming Facebook page ng CDA Regional Ombudsman. So, yun lang po. Maraming salamat sa inyong lahat. Sa aming bisita, maraming salamat po. Maraming salamat po at ang traffic related sa programa ng mga po sa ating lahat. And of course, gusto kong i-recognize ang sacrificial effort ng this consultation meeting. Ang success ng programa ito ay hindi magiging posible kung wala ang mga suporta ng mga kapag-tao na ito. Madam Christine Makinis and staff, City Assistant Secretary Dr. Virgin Lazara, City Assistant Secretary Maria Paradino, City Assistant Secretary Madam Delgado III, Executive Director
sa mga tabla and review. Tulong balita online program Class versus Coaching Knowledge Service Review. Kasi iniiwan nila kasi pinag-boto sa Japan sa mga Japan Tiguan, Mamayang Nastilosa, Matamay sa Luwela sa Mamayang Maso, Matamay na Labora, Matamay sa Pabula, Matamay sa Labutay sa Mamayang Zuwela, Mexico members, lahat po ng mga PCTS and schools na tutulong po sa dissemination and education at sa ating consultation team by the vendors to bring to the data. And of course, sa ating mga kasama sa COE, cooperative leaders and members na nandito po ngayon at nanonood din po sa ating tulong pagkakabantay. Maraming salamat po pinipili po manatili sa samahan ng mga sa oras na po. Ang nagsama-sama ang angat sa pamamagitan ng pagtutulungan natin sa bawat isa. Let's use this gift of our cooperatives in greater hands. And huwag po tayo asawa na mag-ipak po sa ating mga cooperative bakang komunidad. Let's all work together and the Lord is proud to understand. Nandiyan po nagkakaroon sa ating consultation meeting. I hope you all have a good day. And then good afternoon. Keep safe and God bless you. Ako ay ang cooperative. Labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay.
kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Kooperatiba? Negosyo kooperatiba. Bago-unang kooperatiba. Sumali kaya? May bayad ba? Maging miyembro ng kooperatiba? O di kaya'y meron din kayong benepisyo? Paano kaya? Narito na ang sagot sa inyong mga katanungan. Kooperatiba, kasama ang Cooperative Development Authority Regional Office 1. Isang oras na programang maghahatid ng tamang impormasyon, gabay at tulong patungkol sa kooperatiba at iba pa. Coop Balita, kasama ang Cooperative Development Authority Regional Office 1. Tingnan sa Tulong Balita Online. Panalo ka sa Centrum Fuel, panalo ka. Anong lakas ng Centrum Fuel, ang lakas. Ano mang uri ng sasakyan, matuli na kay gaan-gaan. Kayang-kaya, di luman, may Centrum Fuel na riyan lang. Panalo ka sa Centrum Fuel, panalo ka. Anong lakas ng Centrum Fuel, ang lakas. Centrum Fuel, ang lakas. Centrum Fuel. Stasyon ng Bayan, tutulungan tayo na maghahatid ng tamang impormasyon balita. Stasyon ng Bayan, tutulong sa mamamayan. Ang Stasyon ng Bayan na may puso sa mamamayan. Stasyon ng Bayan na kakampi ng mamamayan. Stasyon ng Bayan na asintado sa serbisyo publiko. Balita Online.